Ooh. Hello mga kuwigel! Oh, Po, Yes. yan. Ang sarap ng imumukbang natin ngayon. Meron po tayong slice lechon kawali. Napakalutong yan. Sarap At yan. pinartneran po natin ng fish fillet. Meron po dito ang garlic mayo. At meron po tayong pork ginisang repolyo. Yay. Meron din po tayong special sa usawan. Yan, at maraming kanin po yan sa ilalim. Yan, bagay na bagay po yan. Yan, bago po tayo magsimula, pray po muna tayo. Ama, maraming salamat po sa pagkain pinagloob niyo po ngayong araw nito at maraming salamat po sa mga viewers po namin na patuloy po sumasalo po sa amin sa isang pagkainan. Nawa po ay lagi po kami may makakain sa araw-araw at maging ligtas po. Maraming salamat po, Ma. Ito po sa dalayan ko sa inyong bugtong nanak. So, Kristo namin ito pagligtas sa amin. So, yun, hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Unang kugat muna tayo. Ay! Wait, kuya. Thank you pa. Debes? Yes. Tayo? Lumilipad pa si fish. Kain po. Agad po. Nakagat. Wow, nakasarap. Ito lasa po. Kain po, kanin. Wow. Thank you. Grabe ko. Yeah. Ito po. Kain po tayo. Ooh. Sarap. Oh. Kain po. Yan, para abot. Oh, bilang sarap. Bagay na bagay. Oh? Yung bakwa. Kapag nang laman ng pistol eh. Sarap. Napakasarap ng pagkalutong po.
Ano to? Pwede na. Ano lang ako. Ay, dalawa na pala yun nandito. Ayan. Sarap po kasi nitong fish fillet na merong mayo garlic. Breadcrumbs yan, ha? Madali lang pong gawin yung garlic mayo. Pagtaran nyo ng pinong-pinong garlic. Tapos may fish fillet. Sarap talaga. Ito yun. Masarap na mayonnaise na gagamitin nyo po yung ano, Japanese mayonnaise. Dapat talaga, no? Para masarap. Iba ho talaga yung lasa nun eh. Mapapawigil ka sa sarap. Japanese mayo, no? Sarap siya. Grabe po, nagko-complement yung gulay doon sa ano. Pagkain natin, tapos pag sinawsaw nyo ito, kasi pang crispy pata ho ito eh. Yung nilagyan ano na natin ng lechong kawali. Na slice. Eh, ang sarap po talaga. Ng ano. Eh, bisubo po eh. Mapapasmile ka. Ha, ano talaga. Huh? Sarap na naman. Yung ginisang ano. Ha? Ginisang gulay. Lahat ko perfect na combination. Daming sibuyas. Wala, ito na lang. Ano pa may gusto? Ano po? Okay na, pag gusto mo, pahati tayo. Sawa natin, sir. Perfect. Ito kaya, no? Kain ka pa, hindi? Okay na ko. Ikaw, na. Kasi, Konti na. ikaw, na. Gusto pa? Gusto pa ka na? Ano kaya? Kaya, ang lagi po namin sinasabi, hindi po mahalaga kung ano yung nakahain sa isang pagkainan. Kung kahit ano pa ho yan, ang mahalaga po, in-enjoy po natin yung pagkain. Lagi po tayo nagpe-pray sa pagkain at lagi nagkapasalamat po sa Diyos. At isa po sa pinakamahalaga, sama-sama po yung pamilya habang nakain. Yan. Ang sarap. Huwag kang sili. Yung ano, Ay, yung sama-sama kumakain kayo tapos nagkakwentuhan, kakamustahan. Sa iba, napakahirap mangyari yon. Pero pag nagkasama-sama talaga, the best yung araw na yun. Ito, tinanong nga natin. Oh, Ganito, oh. Oh, ha? Oh. ito na. Hindi, gusto mo pa? Sino po? yeah. Gusto mo pa? Balat tayo, balat yan, balat. Ano po? Okay na? Wow, Ano po? grabe. Kaya sana sa mapilit lang sana kasi siyempre mga busy magulang eh. Sana kahit once a week na sama-sama yung isang family po na kahit yung linggo. 'Di ba? Kaya magkasalo-salo po yung isang buong pamilya, na. Grabe yung taba. Ganda pagkakaprito kasi yung taba po kahit pisain nyo, wala pong lalabas na mantika. Kaya ano, yung medyo na-less natin ng konti yung cholesterol. Kunti lang naman. Still itong kawali pa rin yan. Sarap.
saya ko nga po pala. Ala, sabi ko na nga, te. Basta, Kasi nagawa na po yung aming bread. Thank you so much po. paano makailan nga pala na sabi mo yun? Kaya big shoutout to kay Sir Joel. Po. Naggawa po ng aming rep, napakagaling. At hindi lang po yan, pati yung yung aming, yung LG na pinagpalitan yung sirang Opo. yung split aircon. type aircon po. Nagawa na rin po. So, bukod sa Daikin, meron na LG. So, dalawa na pair kasi ibig sabihin, kapag nagloko yung isa, Meron kapalit. may Tsaka kapalit. yung naglinis nung sa Daikin natin si Kuya King. King, oh, ang galing nun. Galing nun. At saka ang taas nun, ang taas. Hello. Galing talaga. Imposible kasi na kami ng mag-aayos ho nun. Pero nag-second opinion po kami, nag-try po kami. Pabili na ho kami ng rep noong time Budget na marami. yun. Buti napunta ho nung namin. Kaya thank you so much po. Tsaka medyo may sentimental value po kasi yung rep namin kahit mukha pa nga bago yun eh. Kung makikita niya, may vlog dun na, yung Rep tour. rep tour, yung organized, tapos vlog. Hanggang ngayon, ganun pa ito. kasi yung simula po kami kinasal, yun po yung unang gamit na naipunda natin Kaya na napaka-importante sa kami amin. po yung bumili. Ayan, sige lang, kain lang. Simulan na po natin ang ating shout out. Thank you so much po muli kay Ma'am Ella Orente at kay Daisy Casas na nagbigay sa atin ng star. Thank you so much po. Shout out naman po tayo kay Emelita Asuncion ng Antipolo City. Shoutout po. Hello po. El Nalayog from Santa Rosa, Laguna. Sylvia Sotnak. Diajeba Pascual ng Bacoor. Shout out kay Doro family, Pascual family at sa mga anak nila sa Bicol. Hello po. Alona May B. Saman. Aileen, excuse me po. Padernal Vlogs. Aryan Lacunsay. J.R. Garcia. Mohukura Macleod. Hello po. Ezekiel Ilagan, kay Rodaline Pascual, hello po. Rena Hernandez, happy birthday. Birthday. Ginalyn Andres, hello. Mikey Kizeng, Jennifer Labto and family. Kay Ading Nuestro, kay Julio Doms, Marlon Uson, kay Clyde Ivar, kay Kikay Cravings. Yan, lagi rin pong natin nakakasama kaibigan natin yan eh. Samira Duldulaw. Hello po. Sermi Ano Nuevo ng Malbar, Saint Camarin, Caloocan. Kay Jeline Arsena, shout out Thea and Dave, K.E. ng Lucena City. Kay shout out Bonnie Miralo, hello. At kay It's Camille Vlog, kay Ayun. Lomel San Siyempre. Vicente. Kay Kuya Rico, kay Ate Cherry, at kay Paring Vincent Peregrino na lagi nag-share ng ating mga video at sa pamilya na siyempre at kay Mama, kay Kay Anigan, Mama. ingat-ingat po kayo Ingat parati. Paras nilang Boat na sa Japan. Wow. Sana all. Siyempre, bago tayo magtapos, kailangan natin mag-cheers. Yun, napakasarap ng kainan natin. At bagay na bagay yung gulay niya. Sarap dito sa mga fish fillet at dito sa lechong kawali natin. So sobrang salamat po mga kawigil. Lagi po tayo mag-iingat. Alam na, kaya bigla na lang mawala.